Si Mary Isabel Catherine Bernadette O'Brien, na mas nakilala sa kanyang stage name bilang Dusty Springfield, ay isang kilalang British blue-eyed soul singer ng kanyang henerasyon. Siya ay ipinanganak noong April 16, 1939 sa London, England. Sumikat si Dusty Springfield dahil sa kakaiba niyang boses na tinatawag na mezzo-soprano voice. Ang mezzo-soprano voice ay isang uri ng boses na matatagpuan lamang sa mga kababaihan. Ito ay nasa pagitan ng soprano at contralto voice. Ang mga mezzo-soprano ay mayroong malalim na range at kadalasang mayroong magandang timbre o tunog. Ang kanilang boses ay may kakayahang kumanta sa mga mabababa at gitnang tono. Ang mga mezzo-soprano ay karaniwang napapabilang sa mga opera at musical theater. Ito ay isang versatile na boses na may kakayahang magbigay buhay sa iba't ibang uri ng musika. Si Dusty Springfield ay nagsimula bilang isang singer noong kanyang kabataan. Siya ay lumaki sa isang musikal na pamilya kung saan ang kanyang ama ay isang DJ at ang kanyang ina naman ay isang singer. Bilang batang babae, sumali siya sa iba't ibang mga musikal na grupo at nag-perform sa mga lokal na mga lugar. Sinimulan ni Springfield ang kanyang karera sa musika sa mga folk club kasama ang kanyang kapatid na si Tom. Noong 1958, nag-audition siya para maging bahagi ng grupo na Lana Sisters. Pagkatapos iwanan ang Lana Sisters noong 1960, binuo ni Springfield ang folk-pop trio na Springfields kasama ang kanyang kapatid na si Tom at Grace Hadfield. Nag-perform sila sa ilalim ng mga pangalang entablado na Dusty, Tom, at Team Springfield. Ilan pa nga sa mga pinasikat na awitin ni Dusty Springfield ay ang mga sumusunod. I Only Want to Be With You. I don't know what it is that makes me love you so. I only know I never wanna let you go. You Don't Have to Say You Love Me. When I said I needed you, Something in Your Eyes. something in your eyes I see. At Son of a Preacher Man. Was the son of a preacher man, the only boy who could ever teach me. Ang kanyang husay sa pag-awit at charismatic na personalidad ay nagdala sa kanya ng tagumpay at pagkilala sa industriya ng musika. Noong kalagitnaan ng 1960s, ginampanan ni Springfield ang isang mahalagang papel sa pagpapakilala ng Motown Sound sa UK. Tumulong siya sa pag-engineer ng unang mga pagtatanghal sa telebisyon sa UK ng Temptations, si Prince, at Stevie Wonder sa hit show na Ready Steady Go noong 1965. Noong 1970s at 1980s, nagkaroon ng problema si Springfield sa alkohol at droga at na-diagnose siya na may bipolar disorder. Sa kabila ng kanyang personal na mga laban, patuloy siyang nag-record at naglabas ng mga album. Noong 1987, lumabas siya bilang panauhing vocalist sa kanta na What Have I Done to Deserve This ng electronic pop duo na Pet Shop Boys na isang malaking hit sa buong mundo. Isa si Dusty Springfield sa unang mga British pop artist na nagtagumpay sa US pop charts, nauna ng ilang buwan sa Beatles noong early 1960s. Sumasang-ayon ang mga kritiko na ang boses ni Dusty Springfield ay isang natatanging instrumento. Gumawa siya ng bagong landas para sa mga female pop star sa pamamagitan ng patuloy na pag-extend ng mga hangganan ng kanyang musika at pagkuha ng kontrol sa kanyang sariling direksyon sa sining. Noong January 1994, habang nagre-record ng kanyang huling album na A Very Fine Love sa Nashville, Tennessee, nagsimulang makaramdam ng hindi maganda sa kanyang katawan, si Dusty Springfield. Nang bumalik siya sa England makalipas ang ilang buwan, agad siyang nagpakonsulta, at dito natuklasan ng kanyang mga manggagamot na siya ay may breast cancer o cancer sa suso. Nag-undergo kaagad siya ng mga ilang buwang session ng chemotherapy at radiation treatment kaya medyo umayos ang kanyang kalusugan. Noong 1995, dahil sa hinala at pag-aakala na nasa maayos na ang kanyang kalusugan, si Dusty Springfield ay nagtakda tungkol sa pag-promote ng kanyang album na inilabas sa taong iyon. Subalit, sa kalagitnaan ng taong 1996, ang kanyang kanser ay bumalik at sa kabila ng pagkonsulte sa mga kilalang mga manggagamot, at dahil marahil sa iba't ibang komplikasyong dulot ng kanyang karamdaman, si Dusty Springfield ay tuluyan ng namaalam. Si Dusty Springfield ay pumanaw noong March 2, 1999. Siya ay pumanaw sa edad na 59 na taong gulang lamang, isang buwan bago sana ang kanyang ika-60 kaarawan.
Ang kanyang mga labi ay inihimlay sa Henley-on-Thames, Oxfordshire, England. Ang libing ni Dusty Springfield ay dinaluhan ng daan-daang mga tagahanga at mga tao mula sa negosyo ng musika, kabilang sina Elvis Costello, Lulu at Pet Shop Boys. Naganap ito sa simbahan ng Anglican St. Mary the Virgin sa Henley-on-Thames. Isang marker na nakatuon sa kanyang alaala ang inilagay sa libingan ng simbahan. Alinsunod sa kagustuhan ni Springfield, siya ay na-cremate at ang ilan sa kanyang mga abo ay inilibing sa Henley, habang ang natitira ay ikinalat ng kanyang kapatid na si Tom Springfield sa mga talampas ng Moher sa Ireland. Sa buong kanyang karera, si Dusty Springfield ay naging isang mahalagang figura sa British pop music at isang inspirasyon sa maraming mga artistang sumunod sa kanya. Ang kanyang mga kanta at estilo ng pag-awit ay nanatiling timeless at iniidolo ng maraming tao hanggang sa kasalukuyan. You don't have to say you love me, just speak close and